Hello guys, good afternoon. So we prepared for our dinner tonight. Lumpia Shanghai using ground beef. Yan. Binili namin sa Save More kasi mas safe po yung karne sa SM. Para hindi po natin maintik yung mga egg ng langaw sa palengke. Ayan, ito po yung tinatawag na apa. Apa ba to, ate? Or lumpia wrapper. Then onions, garlic, minced garlic and onions. Then minced carrots, and instead of potato, we use for sweet potato for this, or kamote. Yan, kamote po. Nagugas na lang po ako ng kamay ko. Malinis po yan. Ayan, so we prepared this one. Then isi-separate natin to ngayon dito sa may clean bowl. Then wash. Then magluluto tayo.
vegetable. For the meanwhile, now it's boiling. Ayan. Ingay kasi yung mga bata sa labas kasi sa harap tayo ng tindahan. Sa tindahan kasi tayo. So I have a ground vegetable using a potato or sweet potato with carrots. Then we added here now kasi hindi siya nakakaumay pag sweet potato yung ilalagay mo kasi yung lasa niya matamis-tamis doon po sa karne. Unlike po sa potato na or patatas matabang yun, hindi siya malasa kagaya ng kamote. So kailangan hindi siya nakakasawang kainin. Haluin na lang ng haluin. Kung gusto nyo naman ng lagyan ng ng raisin or green peas para sa enhance niya po na flavor, maaari nyo naman dagdagan yung mga flavorings nyo. Nasa inyo po. Kumbaga kanya-kanyang version ng pagluluto ng Shanghai. Kahapon, nagluto ako ng dynamite using ground chicken. Hindi ko lang binag kasi masama ang pakiramdam ko. Until now, masama po yung pakiramdam ko. So, nagpapagaling pa po ako. Mga 2 weeks pa. Para manumbalik tayo sa another, kumbaga, pangangatawan. Ayan, nagluto ako. Para hindi po siya nakakaumay. Mamaya tikman natin pag malambot na lahat yung carrots and sweet potato sa beef. So, papakuluan ko lang siya, hayaan ko lang. And we will wait until 5 minutes bago ko siya ahunin at ibabalot na natin siya sa lumpiang wrapper. So now, it's turning boiling. Boiled na siya. Lagi natin siyang haluin para hindi siya didikit sa frying pan natin. Hindi siya masusulat. Pinapakuluan ko lang kasi siya para ganda yung lasa niya at malambot yung karne. Pati yung carrots. Ito yung lalagyan ng asin ko. Arinola. I-add natin ulit yung asin kasi parang hindi siya maaalat. Parang walang alat.
tindahan natin. Matigas pa yung carrots. If you want, cover it. Guys, ito na yung Shanghai namin. Yan yung ano ko na luluto. Dito ako nagluluto sa tindahan. Yan, luto na siya. Ayan, kukunin natin yung luto. Kailangan may tissue siya, wrapper. Kasi, para ma-absorb na yung oil. Ano ba ito, guava? Limang guava po. Guava candy, wait. Dito kasi ako sa tindahan nagluluto. Kaya habang nagluluto, nagtitinda. So, one purpose. Ito yung ulam namin. Beef Shanghai. Ayan siya. May umiiyak kasi baby dito sa amin. Kaya umiiyak. My God. Ayan yung mga naluto ko. Ayan, tapos na. Amin ako na. Tapos na po ang aming lumpiang Shanghai na beef. Thank you for watching, guys. Please like and subscribe. Thanks and God bless us.